So, what's up mga kabutan? And what's up mga kanigers? Edward and Roger Ring here. At ngayon ay mansa rin namin ngayon. At naisipan namin content ngayon ay magmumukbang kami ng pizza. Kung ano yung nakita namin pagkain doon sa may madadaanan namin habang papunta sa pilihan ng pizza. Siyempre, idadami na din namin sa mukbang. Halimbawa, nakakita kami ng mangga at nagustuhan namin kainin. Siyempre, bibili na rin namin. Bago natin simulan ang vlog na to or ang content natin ngayon, ipasok natin yung intro. Yeah! Hindi ko kayang seryosohin ka ba? Kamatulad lang ikaw sa aking nakaraan, di ba? Alam mo kung bakit nga kita binalaan sa pagkain. 50 pesos na po. 50 pesos. 50 pesos. Waiter! Basta kasama mo ako, hindi mo kailangan salita. Hindi mahalaga, basta tayo Ano may lang ka? May lang ka sa loob? Wala. Ba't may lang ka? Masarap yun. Lang ka, Ali. Sa kaluran. Di ba may ano kayo sa kaluran? Mapatay ko. Yung inaano nila kay Arne. Kanina ba yun? May plastic na po. Ay, ano. A few moments later. So, what's up guys? Nandito na kami sa bahay. Nakakita din kami ng printer. Kaya, bali dalawang pagkain yung imumukbang natin. Printer, saka pizza. Okay? Update ko kami mamaya. Ayusin muna namin yung mga kakainin namin. Bye! Tiran daw natin. Kaya makain namin. Ano, ang dami na. Okay na yun. Okay na yun. Ang mahal. So, what's up guys? Tapos na namin ayusin yung aming imumukbang. Ito yung mga imumukbang namin. Ayan, turon or fritter na sunog. But hindi talaga siya totally sunog. Ito, kapraso sunog. Ano lang yan, yung asukal. Kaya ganun yung itsura. Meron dito 5 perasong turon. Tapos, isang box ng pizza na puro hot sauce. Ayan. Tapos gusto nyo pa ilagay lahat yung hot sauce na yun. Isago na kasi. So, anghang kasi ilan yun? Apat na ganito. Puro hot sauce yung lahat. Hindi ako masyado nakain ng sobrang anghang. Pero nakain naman ako ng anghang. Ayoko lang ng sobrang anghang. Nawawalan ako ng gana kumain. Parang nangihina ako. Mabilis mabusog ka na. Saka syempre hindi mawawala yung tubig para pagka nahirinan. Yan, ito. May tubig, panulan. Baka mamaya hindi na, pagka nabulong na ka or nahirinan ka, may nakaalala na sa'yo. Naalala ka ng ex mo kapag nahirinan ka. Kasi ganun daw yung pagka kumakain ka tapos nahirinan ka. Or ano ba tawag doon yung Nabulunan. hindi yung parang nasa mid. Pag nasa mid ka daw means meron daw nakakaalala sa iyo isang tao. Baka mamaya ex mo na. Diba? Ex mo na. Ex mo na. Okay guys, umpisa na namin itong mukbang na to. Kaya, mahal. Happy mot-mot. Bookingan na time. Ano ang umpisa natin? Tama. Ano ang umpisa natin? E di syempre, itong turon na pinaka-favorite. Hindi yun yan. Ito aking pizza. Hinamoy yung electric yan. Hinamoy. Wow, mainit pa siya. Totoo guys, bago kami
simula ngayon. Yung nag-intro kami kanina, inutosan kami ni mama kaya in-expect ko na malamig na tong pizza. Pero ngayon medyo mainit pa siya. Saka i-re-rate natin tong pizza kung anong masasabi natin dito tungkol dito sa pizza na to. Guys. Pero di ko sasabing aba naman. Ano ba to? Aba naman, chachas. Char. Game dito na natin. Pero mas masarap yung turon. Ang boses mo, hindi ka maririnig. Malambot yung ano nyo, yung tinapay niya, hindi tulad din sa ibang pizza na yung sa ganito, ito. Hindi kita ito yung sa ganito, matigas, ito malambot yun. Ang lambot. Saka ang daming cheese. Ang daming cheese. Ito yung gusto ko sa pizza, yung maraming cheese. Malambot yung tinapay. Kumbaga para sa akin, walang masasayang kasi malambot nga. Ang sabi na ba malambot? Dami ko nang sabi malambot. So guys, itong turon, ito yung pinaka-favorite kong meriendahin. Hinapon ako. Wala kasing price eh. Ay wala tayong sasakyan, hindi tayo makapunta sa hindi naman pwede yung motor doon sa bahay. Mahuhuli tayo. Totoo guys, pagka mansari namin or mot-mot, napunta kami sa bayan sa may Mammoth, Mammoth Burger. Kung kilala niyo yung Brusco Bros, siyempre alam kong kilala niyo yung Brusco Bros. Doon sila dati nakain sa Mammoth Burger. Yun, malaki yung yung burger niya, tapos mayroong kasamang french fries. Tapos medyo mataas yung burger. Search niyo sa Facebook, makikita niyo sa Facebook, Mammoth Burger. B-E-A-R tapos girl. Tama ba? Makikita niyo doon, ang lalaki ng burger. Tapos meron naman yung kasing laki ng plato. Ganun. Tsaka yung burger dun sa Mammoth ay napakasarap. Lalo na yung fries. Sa fries. Ngayon, hindi kami nakapunta doon kasi nga wala kami ng sasakyan. Hindi pwede yung motor na ginagamit namin dito. Kasi mahuhuli kami. Wala pa ako lisensya. Kamote riders ako. Kamote riders lang malakas. Sarap na ito. Wala ka na lang. Isa lang. Ito, hindi mo ako. Ito, kaya ko ubusin yung itong isang box ng pizza. Ilan ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na slice. Kaya ko ubusin mag isa. Lalo pagka gutom ako. Always naman kasi gutom. Wow. Ayun nga pala guys, mga kabutan. Alam nyo, kaya ko sinabing ganun yung sa intro yung kabutan means butan. Ano ba sa Tagalog yung butan? Malaki ang tiyan. Ayun. Siya nag-ano sa akin ng butan. Malaki ko sa tiyan kasi nga kain ako nakain, natakaw. Ayun. Yung dami kong gustong kainin kaya tumaba na ako. Sa tuwing maririnig ko yung butan, pumapasok sa isip ko, mataba. Kaya yung first video ko ng YouTube, yun yung ko, butan. Tapos sa kanya, kaya naging nervous kasi, may itim siya. May itim. Pero sa ngayon, medyo nag-iiba na yung kulay niya. Pumuputi na siya ng konti. Kaso ito lang yung masama. Ito, yung sa may mata niya ito. Ayan. Sa ganito niyo, parang, inborn? Hindi, lahi na namin kasi. Ayun, sa ganito niya, parang siya may black, yung black eye? Yung parang nasa pok. Yan. Sama mo naman sa black eye. So guys, mamaya kakain na muna kami para ma-enjoy namin yung baka mamaya kung ano pa masabi namin sa isa't isa, baka magka-booking yan. Baka may umiyak, alam niyo naman, marupok si Negers. Marupok ka. Marupok ka. One take shit. Halika na, ano pa bang hinihintay mo? O sinta, halika na. Kanina pa gusto maihatid ka. Papunta, pataas sa aking papawid. Sasabay kita. 2 hours later. So,
What's up mga kabutad? So ayun yan, di ko na kaya kumain ng madami kasi nga busog ako bago ako magsimula magmukbang. Naisipan lang kasi namin magmukbang kasi nga mansera namin. Hindi ko ma-expect na magbubusog agad ako. Kaya ang nangyari, yung di ko na naubos yung pizza. Pero yung prater, halos maubos na ni Mahal. Hanggang ngayon kumakain pa rin siya. So, anong nangyari? Parang nilunok ko yung mga sinabi ko kanina. Kaya kong ubusin yung isang box ng pizza. Yung walang slice. Pero dahil nga busog ako bago kami magsimula magmukbang, hindi ko na siya naubos. Pero yung si Mal, parang si Mal dapat yung maging butad. Kasi si Mal yung mas malakas kumain sa amin. Ngayon yung ano to. So dito ko nakatatapusin tong vlog namin. At syempre, bago matapos ang vlog na to, huwag niyo kakalimutan bigyan kami ng isang malupitang like, comment, share, syempre, subscribe. At syempre, huwag niyo kakalimutan i-click yung notification bell para latest kayo sa aming latest video. Okay? Peace out!